Hi mga mahal, kain tayo. Meron ako ditong fried crispy pampano. Ito lang ang ulam ko at ito'y napakalaking isda. At meron din ako dining sabaw na leftover at may sausawan din ako dining suka. Kain tayo. Sarap. Napakalutong niya. Sausaw sa suka. Ayan, tinik niya, oh. Pero malutong din. Ang linamnam niya. Napakasarap. Suka.